Kasabay ng pag-usbong ng makabagong panahon ay ang pagyakap naman sa mga new trends. At sa pista ngayon ng Mabini, isa sa mga pinakaabangan, lalo na mga kabataan, ay ang pasiklaban sa sayawan ng mga TikTok trends. Para may showcase ng mga kabataan yung kanilang talento sa pagtitiktok. And also, siyempre, pinupuro po natin na may iwasan ng mga kabataan ang bisyo. Kaya po tayo nagpa-tiktok ngayong araw na ito. Para sa'yo. Kabataan sa maging ng kanilang kalusugan, katawan, at iwas na rin po sa kontra-droga. Para naman po mapakita natin na more on strong yung mga bata, hindi lang po sa mga adult, pati na rin po sa mga bataan na nanood para ma-inspire din po yung iba.
Bawat paghataw, hinahaluan ng cuteness and facial expression. Trending dito, giling doon, bidang kabataan, bidang bito dito sa kapistahan ng bayan. Let's go! Hey, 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 congratulations!